talagang mapapasigaw ka talaga. Hindi mo ma-explain kung ano yung feeling na talagang sasabihin mo. Kaya napapasigaw na lang ako, thank you Lord. Thank you talaga sa strength na binigay mo sa akin. As in, sobra natutuwa ako sa nangyayari. Ganito na lamang ang nasabi ng nurse at mental health advocate na tubong Binalonan, Pangasinan na si Romy Yukinsay nang makarating sa finish line ng 155-mile endurance challenge sa Luneta Park sa Maynila. Si Romeo, tinakbo lang naman ang 251.56 kilometers na mula Baler, Aurora hanggang Luneta Park. Hindi lang siya basta nakatapos ng karera pero tinanghal pang kampyon. Ang endurance challenge kasi, tinapos niya lang sa loob ng 45 hours and 30 minutes. Pero hindi raw naging biro ang kanyang journey to finish line. Matinding training daw kasi ang kanyang ginawa para rito. Nasa 2 araw din siyang nababad sa araw habang walang patid sa pagtakbo. At ilang kilometro ang layo mula sa finish line, nabasa rin ito ng ulan. So syempre in between, may pahinga din po tayo. Yung nga lang kasi nagkakataon lang po talaga na mas mahirap pa po yung training na masasabi ko kaysa doon mismo sa event proper na mula Aurora hanggang Luneta. Ang talagang kalaban ko na lang at that time ay yung puyat talaga kasi syempre 52 hours ang cut-off time. So dire-diretso lang po tayo, hindi naman po tayo po pwedeng matulog po ng medyo matagal-tagal. So mga at least nap lang, mga 5 to 10 minutes. And then larga ulit, kakain, larga, ganon ang ganon. Pero kung gaano man katatag sa pagtakbo, aminado siyang minsang natisod at nahirapang bumangon. Tulad na lamang noong taong 2025. Nakaranas kasi siya ng matinding lungkot na humantong pa sa depresyon. Siguro, I leave it to kay Lord muna. Hindi ko pa kasi talaga siya kaya. As of now kasi, habang nag-uusap tayo, habang tayo ay patuloy sa karera natin sa pagtakbo, no? Unti-unti, no? Eventually, masasabi ko rin in the future ang totoong dahilan. As of now, medyo muna. Masakit. Sorry. Natisod man sa pagtakbo, muli siyang bumangon at ang tagumpay na hawak ngayon alay rin sa mga Pilipinong nakakaranas ng depresyon. Sa mga nakakaranas po ng matinding depresyon, ito na po yung huli, no? Tandaan po ninyo, ang buhay po natin ay isa lang. You die only once, no? Pero tandaan po natin, lahat po ng problema may solusyon. Hindi po pwedeng ang problema mo ng bata ka ay madadala mo hanggang pagtanda mo. So ibig sabihin, hindi mo yan madadala, ibig sabihin masosolve mo yan hanggat may buhay ka, may pag-asa. Matisod man daw sa pagtakbo, laging alalahanin ang pagbangon. Dahil magdiliman ang kalangitan, lagi raw napakatandaan na may liwanag na magsisilbing tanglaw pagkatapos ng ulan. Lord, thank you! Jose Robert Inventor, RNG News.